Anak ko, yun na nga. Aros sa lahat, may aros tananog version. Aros sa inyo ng Ruth, mga kaibigan, Dudong ug Inday. So, kung nakita nyo, ito nakita nyo na to sa vlog ko. Kasi January 19 ko to ginawa. Nung vlog ko, pinugot ko na siya. Tapos ang ginawa ko, hindi ko na po pala napakita sa inyo. Yung bawat ugat, yan, mga ugat niya, iniisa-isa kong bunutin yan. Iniisa-isa kong binunot dito, tapos nilagay ko sa baso. Di ba nabanggit ko dun sa huling vlog ko nito na bubunutin ko yung ugat, tapos ilalagay ko yung mga baso para hindi sayang. So, ayan. Pag nag-cut ako, kahit paano, stable na siya dito sa mga baso na to. Ganun nandito. Ito kasi si Jose Bono, nung inano ko siya, air layering kasi tawag nito. Maliit lang yung ugat niya, ganyan lang. So ngayon makikita nyo, ayan na yung ugat niya. So pwede ko na siyang i-cut. Tapos yung bawat mga ugat niya, yung mga nandito, nilagay ko sa baso. Dapat pala ito pangalawang ugat, meron pa dito oh. Ayan oh. May pangalawang ugat pa siya dito, hindi ko na i-ano sa baso. Kahit itong pangatlong down to wala. So sinip ko lang yung mga iba sa baba. Pwede ko nang pugutin to para mas mapabilis nating palabasin yung shoots dito sa maiiwang node. So bago ko gawin yan, ito muna unahin natin si Glad Hands. Ganun lang gagawin ko kay Glad Hands. So may nakahanda na ako dito mga baso. Bubutas lang tayo. So butasan lang natin kasi pag nagdilig tayo, mababasa yan at least ano, may butas na. Dinadamihan ko lang siya ng ugat para lang sa purpose ng ano, sirkulasyon ng hangin niya. Mas maganda yung sirkulasyon ng hangin sa drainage na rin. So, ayan. So, ito ang pangit sa kanila. Once na na-expose natin sila sa na-expose natin yung ugat tapos wala kinapitan, nagda-dry siya. Ayan o. Tulad dito o, nagda-dry yung ugat niya. Wala, napatay na. Pati ito. Ito rin pa-dry na rin to. So, ito imaagapan natin. Ayan, dry na rin itong mga ugat na to. Pati itong mga nasa baba o, nag-dry. Ang gagawin ko ngayon, aagapan ko to. Alisin natin siya sa pool. Yan o, nag-ano na yung ugat niya. Wala na, dry na yung ugat. Okay pa to siya nung nag-unbox ako nito eh. Kung nga sila naasikaso, alisin ko na lang. Tapos ito, ikat lang natin ang ganyan. Hanggang dito sa pinakagitna. So yung butas dito sa gitna, kasinlaki nito. Ayan, nakita niyo yan, kailangan maging kasinlaki niyan. Yun ang gagawin natin. So itong butas niya, kasya na dito. So pag ginan niya natin siya, pinayakap natin ng ganyan. Pasok yung butas niya. Ayan. So pag nag-ugat na yan, gumanda yung ugat, dito tayo magka-cut. So iti-tape lang natin siya. So iti-tape ko lang para ma-secure natin. Ginagamit ko tong tape na to kasi mas madikit siya. Mas nasisecure natin yung baso na hindi matanggal. Ayan na. So dito lalagyan pa ulit. So ang gagawin ko, may mga nakahanda na ako dito. Itatansya natin yung kasunod dito kung hanggang saan sa sunod na baso. Para sabay-sabay yung air layering natin. So pag nag-cut tayo, sabay-sabay natin silang putulin. So ganun lang ulit. So meron ako nagawang tatlo. Isa, dalawa, tatlong dahon yung i-ano natin. Tatlong node. So ito. Pasok lang natin. Iti-tape ko lang. So, nailagay ko na yung apat na baso. Tumba siya. Itatali ko lang to. Itong isang ano na to, dahon. Tali natin para hindi masyadong bumagsak.
ayos lang kailangan nito. Yung ugat niya, ipapasok lang natin. Saka natin siya lagyan ng lupa. So, ayan, meron na tayong apat na air layering na nagawa. So, unahin ko to sa baba, lalagyan natin ng lupa. So, ang ginamit ko, kukupit. Tapos, may kukupiber. Medyo ginayat-gayat ko kanina yung kukupiber. Ayan. Medyo pinino-pino ko siya kasi mahahaba. Tapos, nilagyan ko siya ng vermicast. Sisiksik ko na lang siya dito sa pinakababa una. Unahin natin. Ano lang natin. Sa baba tayo magsimula para di tayo mahirapan. Sinamahan ko na siya ng fiber para medyo hindi siksik yung lupa natin. Kasi pag puro kukupit, sisiksik yan. Kung wala naman kayong ano, kuku fiber, okay lang. Kukupit naman hinalagay ko rin minsan dito. Talo-talo na yan. So, ginagawa ko kasi kung saan mas mabilis. Doon tayo. Mabilis, effective. Ilaman natin. So, okay na yung pang-apat. Dito tayo sa pang-apat naman. Yung ugat, ilaman natin. Yung ugat, ilaman natin. Lahat pala bago ko kinabit, no? Nilagay ko na siya. Pagkakabit ng baso, sabay lagay na ng ano. Pwede naman. Para, tingin ko lang ha. Pagkakabit ng baso, sa baba mag-start, lagay agad ng lupa. Para hindi sana ako nahirapan ng ganito. Hindi naman totally hirap. Okay lang. Pero para mas madali siya kung pagkalagay ko ng plastic sa baba, diretso lagay lupa. So, pwede nyo nang gawin. Kasi first time kong mag-air layering ng ganito ka anong halaman. Kataas. Kalash. So, ito si Glad Hands. Pamilya pa, ano pala ito ng ano. Kalimutan ko. Pidatum. Ano pa rin siya? Pidatum. Ito na yung pinaka top. Pwede natin itali ito, oh. Paganyan. Mamaya. So, ayan na, pwede na. So, ito tali natin siya. Ito tawag dito, twisted. Ayan. Ayan, hatak natin. Pahingi na siya lumambayog. Ayan na siya, tapos na. So, lalagyan ko siya ng date. Kasi parang ginaugali ako din, naglalagay ako lagi ng petsa. So, ngayon, February 21, 2022. So, lagi ko na inuugali yan para... Matansya ko kung gano'n na siya katagal. Nidikit natin. So, may nakahanda na ako. Kandila, tsaka lighter, tsaka cutter. So, pag nag-cut tayo, pa-slant. So, ayan, may isang dahon na tayo. So, dyan ko muna siya ilagay. Tapos, niyan na, oh, may ano na siya, oh. Node, paano na. Sabi nga nila, buntis na. What? Hindi ako sanay gumamit ng cutter. Totoo lang, hindi ako sanay gumamit ng cutter. Ayan. So, ito yung ugat niya. Ang gagawin ko, baong ko na lang siya dyan. Ayoko nang galawin. Hindi ko po muna to didiligan ngayon. Dyan. So, makakuha ko dito ng tatlo. Hanako, yun na nga.
Naputol ko. Kaya ayoko talaga gumamit ng cutter. Ayan, naputol ko yung dahon. Hindi ako sanay gumamit ng cutter kasi mas more o kutsilo yung ginagamit ko. Sayang. Sayang. Ayun na nga. Ayan oh, naputol ko isang dahon. Sayang oh. Tutusok ko na lang siya dyan. Yung nakakainis. Ingat na ingat ako eh. Kaya yung taga ng cutter, kinakabahan ako pag cutter. Di ko na nagamit yung kandila ko. Ay, ito na yung nakat ko, tatlo. So, binunot ko, ayan oh. Yun yung ugat niya. Sayang. Hinayang ako. So, ito si Oso Bono. Kaya takot taga ako gumamit ng cutter. Mas gusto ko kutsilyo kasi mas na nakokontrol ko siya. Oso Bono natin, patay tayo dyan pag namali ako dito. Hindi ko makontrol eh. So, ito. Inaan ko siya pataas. Kasi alanganin. Pinatulak ko yung baso pataas. Ito rin yung top cut ng si Bono natin. Hindi ako sanay gumamit ng cutter, kutsilyo. Okay lang. Pero pag ganito, wala. Alam niyo, magdidilim na. Nakatulog kasi ako kasi inabot ako ng alas dos na mandaling araw kakatrupa ng mga halaman. Eh, top cut natin. So, hindi ko muna gagalawin kasi yung si Bono dito. Kaya ako muna siya dyan. Pinabahan ako dun. Pinabahan ako dun. Pagigising ko lang eh. Gabi. Hindi ko napansin yung oras kagabi. Alas dos. Tapos si Bunso dyan na nakatulog sa upuan. Wala pa siyang ano. Ito. Na ano naman to. Nabali. Kasi yung pusa. So, titignan ko so far. Wala pang ano. Wala pang ugat kasi to eh. Itong dahon na to, wala pang ugat. So, mag-antay muna kung may lumabas na. Lagyan ko kaya siya, no? Para mas safe. Okay. Ganun ulit gagawin natin ang proseso. Lagyan natin ulit. Kalat. Yung lupa lalagay ko dito. Dito kailangan ko. Kailangan ko may butas hanggang ilalim. Oh, nakita niyo may ugat siya dito na kapitbahay yung ugat niya. Pupersahin ko siyang ganyan. Kaya copy natin ng ganyan. Kailangan pasok yung mga ugat. Pati ito. Ayan. So, medyo payukuin lang natin ito. Sarang kawawa o. Oh. Ayan. Tulak lang natin ito. Konti pababa yung dahon na ito. Para mapasok natin. Ayan, pasok ko na. Pinagpawisan ako dun ah. So, ayan, titape ko lang. So, di ba, mag-aantay rin lang naman ako na magkaroon siya ng suloy. Or shoots. Eh, habang nag-aantay ako, nag-i-stable yung ugat niya. So, pag kinat ko siya, stable talaga siya. So, anayin ko lang yung, ano, pinagputulan. Hindi ko na makalimutan. Ayan, pinatuluan natin. Okay na. Tsaka natin lagyan ng lupa. Kasi, yung ugat niya, mas mabilis matang yung ugat, kumang niya. Yung ugat niya, mas mabilis matang yung ugat, kumang niya. Lagyan ko lang siya ng stick. So, ayan na.
Pag nagdidilig ako, sinasama ko ng dilig tong mga to. Ito mga baso naman na to, yung mga ugat sa baba, dito ko nilagay. Pagdino ko lang. So, ayan na siya. So, papataka natin to. Ito ang nagiging problema pag kandila gamit natin. Pag nasa area tayo na mahangin, nahirapan tayo. So, meron ako isang ginagawa. May second option naman ako. Naubos lang talaga yung ginagamit ko. So, next vlog. Yung mga next vlog pa, hindi naman talaga totally sa sunod na vlog. Pakita ko sa inyo. Effective rin yun. Effective naman itong kandila. Effective rin yun. Kasi kalaban natin dito sa kandila, ano eh, hangin. Pag mahangin yung area natin, nahihirapan tayo. So, anuhan lang natin to. Ayan, nakita nyo. Natatagalan ako dito dahil sa hangin eh. So, gagamit ako ng transparent na baso. Maganda sana kung may malaki akong baso kasi ito lang available. So, ang mixture ko dito, nagdagdag ako ng cocoa fiber, cocoa peat, tapos mga ano, acacia barks. Pag ganito po yung pating mix ko, bihira po ako magdilig. Di ba, masasipag ako magdilig. Pag ganito, hindi po maingat, maano ako, kuripot ako sa tubig pag ganito. So, inilipat ko po. Ayan, oh. So, ito yung ugat noon. So, itong ugat na to, nanggaling na to sa pangalawang node ito. So, ayan. Diretso ko lang. Hindi natin galawin. Siksik ko lang. Kaya na yung top cup natin. So, di ko muna ito didiligan ngayon. Baka mga sunod na araw. Kasi medyo mamoist pa yung ano natin, kukupit natin. Hindi ko siya didiligan. Ang kainaman na pag-transparent yung ginagamit nating baso, makikita natin yung halaman, yung ugat. Makikita ko yung ugat kung pwede na pang ano, dispose. Pwede na siya pang benta, ganon. Ayan na. Hindi ko na lalagyan ng pecha to kasi may pecha na dito kay Glad Hands eh. Pagkatapos ng isang taon, naputol ko na si Hosibono. Sa mga nanood sa akin noon pa, ang Hosibono ko dati nabili ko, 1,250 kaniit-iit lang, 1 year ago. So, yan na yung nagiging itsura ng Hosibono natin. So, yung mga top cut, siyempre, itatabi ko yan, akin yan. Para mga next vlog, makikita nyo pa rin siya. Kung kumusta na mag-itsura niyan. So, ayan na. So, tapos na siya. So, ayan na mga kaibigan, dudukuin na yun. Natapos na. Sana sa video na to, may natutunan na naman kayo sa akin na nakakatulong sa paghahalaman nyo kung paano mag-epektibo yung pag-propa nyo at hindi nyo kailangan matakot baka mamatay. So, ayan, safe naman siya. So far, so good. Just, diba? Napaugat na natin siya na maayos. Ito nga lang nabunot ko. So, iingatan ko na lang siya na huwag siyang mabasa lagi at mabubuhay. So, update ko na lang kayo. Makikita naman natin yan eh. Lalabas din yung ugat. So, transparent ang gamitin yung baso. So, ayun na nga, bago tayo magkalimutan, please like, comment, at share. Huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga next video ko. Thank you! Magandang araw sa lahat. May Adlas Tananog Marjona. Adlas is yun ang root, mga kaibigan. Dudong kong Inday. So ngayon, kasama yung mga backup ko. Manghihingi po kami ngayon ng bunot. So, samahan nyo na ako dun para ma-explain ko habang ginagawa namin. Yes. Say hi. Hi. So, doon tayo sa dulo pupunta. So, mangyayari kasi, manghihingi po tayo ng bunot, yung sa buko. E kaysa bibili tayo, sa mga gusto makatipid dyan, pwede po natin hihingin to. Doon sa mga binibenta, pag nakita nyo may buko. Kasi tinatapon na po nila yan sa basura. So, ang ganda, no? Yan po yung garden ng kaibigan ko. Dadaanan natin yan. Hindi ko alam kung andyan siya.
Hi, Dai! Hi! Oh, siya. Dadaan lang muna ako, may pupuntahan lang kami. Hey! Mga bata, bye-bye muna! Bye. So, yun si Romulo. Lapit na tayo sa highway. Ganito si Bunso kakulit pagkasama mo. Why? Nakad na! Hi! Si Kuya hiyang-hiya sa camera. So, ayan yung Caltex. Itong lugar ko, Area E, sa mga nakakaalam sa Pampalay. Pag si Bunso kasama ko, talagang ganito siya. Gusto niya soft drinks. May binibenta silang mga buko juice dito. Ha? Palamig? O, eto. Ikaw, gusto mo? Palamig pa nga, Kuya. Nanghingi yung bata. Tiyempo naman nag-abot si Kuya. Wait lang, Kuya, ha? Bali, apat na, Kuya. Ano yung laman yung sako nyo? Masina. Hindi kayo nagmas, oh. So, tagaktak pa rin yung pawis ko kasi galing ako nag-mix ng pati mix ko. So, merienda muna tayo kasi ang ginagawa nila, Kuya, inaasikaso pa nila yon. Itatapon lang ata nila yon. Kaya hingiin na lang po natin. So, ayun, hindi ko pala nakunan. Nakala ko nakunan ko ng video. So, ayun na yung, ano, buko. Si Bunso, kala mo ngayon lang nakalabas eh. Ayan. Hindi ko nakuna ng video yun. So, nag-aantay lang kami ng tricycle kasi nung nakaraan, ganyan rin kadami ang nakuha namin. Hindi namin kinaya. Ang kinaya namin pa uwi ang problema pagdating sa bahay. Kinagabi ang sakit ng katawang ko. So, ito na yung natira sa buko na kinuha natin. Nakarang araw pa kasi to. Pero may nasimula naman akong chinap na. So, nung chinek ko siya, ito na ang nangyari sa buko. So, ang i-advise ko sa inyo kung madiriin po talaga kayo, bago nyo po to, halimbawa, nanghingi kayo ng, ano, ng buko, ito, kailangan pagkahingi nyo, i-ano nyo na agad, i-chop nyo na para hindi na kayo, ganyan, no? Kadiri po siya, i-ako okay lang. So, yun lang may advice ko sa inyo. Ulitin ko, pagkahingi nyo ng buko, gawin nyo na agad, kasi pag di nyo ginawa, oh, nag-aamag siya. Lalo na pag ganitong buko, malauho pa siya. Sayang po, oh. Ang bigat pa naman ito ng hiningi namin. Tama ka dyan? Ako. Say hi. Hi. Eh, maamag na siya. Huwag kang humawak dyan. Madami. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Hindi ko kasi ito naasikaso agad. Medyo busy ako. So, yan ang may advice ko sa inyo yung pagkakamali ko. Huwag yun ang gayahin. So, nung fresh pa po siya, mas madali siyang anuhin, hiwain, kasi malambot. Pag buko. So, hahatiin mo lang siya. Kaya pa naman, sa mga madiriin lang. So, alisin natin yan. Tapos, ito rin. Medyo nabulok na siya eh. Ganda sana kung may pakita ko sa inyo yung hindi pa bulok. Kasi pag ginito ko, tatalsik to. Kung bago lang sana, hindi to tatalsik. Hatiin lang natin siya sa apat. Basta advice ko sa inyo, pagkahingin nyo ng ano, buko, hiwain nyo na agad. Or pwede naman, ilabas nyo to sa sako, tapos itaob nyo lang. Para hindi talaga siya yung katulad nito, kadiri. So, pakita ko na rin lang sa inyo. Ganito ginagawa ko dito. Tapos, binabalatan ko to. Madulas yung kutsilyo ko dahil basa. Yan, aalisin ko yan. Pag buko kasi, malambot pa yung shield niya. Hindi katulad sa niyog. Alisin ko na lang yun. Diba? Madali lang siyang balutan. Ito, nagigilin ako sa compost. Yan natapos ko dito. Nahalap siya sa compost. Kaya inaalis ko yung shell para mas mabilis siya matuyo. Yun po ang dahilan ko. Di ko alam sa iba kung paano proseso nila. Basta ako inaalis ko yan. Saglit lang naman.
Tapos chop nyo lang siya kung ano kalaki yung gusto nyo. Kasi ito pag natuyo to, ano pa to eh, liliit pa eh. Pero advice ko sa inyo, maliliit. Kasi pag hinalo nyo na siya sa lupa, naka-osni po yan. Pag masyado malaki. Madali lang to. Hindi ko lang kaga naasikaso nung nakaraan. Ano naman eh? Umay tayo, maigigas natin ito sa video. Masyadong ganito eh. Makulit ako ito ng kanas to. Ingat lang kamayan yan. Mga ano lang to. Wala namang problema kung may pambili kayo. Pero sa mga gustong makatipid, tandaan nyo ang pagkakalaman. Minsan, nadi-discourage tayo pag wala tayong budget, diba? Eh kung gusto nyo po talaga, para paraan lang. Eh kung may pambili, bili na lang po. Kasi hindi naman po madali gawin to eh. Kung iisipin. Mayroon po rin. Kung may pambili, bili na lang. Pag walang pambili, syempre, anong gagawin? Kasi ang mindset ko, kung ibili ko ng ganito, ibili ko na lang halaman, di ba? Kaya chinatsaga ako to. Alam niyo yung pinapakita ko sa inyo, gusto ko rin makita nung ibang mahilig sa halaman na katulad ko na walang budget na ang paghahalaman po hindi naman kailangan maging magastos. Yun nga lang, kailangan lang sipag tsaka tsaga po. Kasi kung wala kayong sipag tsaka tsaga, mas maigi kung may pambili kayo. Yung mga nangarap kayo na magkaroon ng halaman na ganito, yun yung ano, purpose ng video ko na lahat ng vlog ko, pinapakita ko sa inyo na yung mga imposible, pwede gawin natin posible, di ba? So yun sa mga barter ng halaman ko. Mga pangarap kong halaman yun, nakuha ko sa barter. Yung gusto mo mabuo yung garden, katulad itong garden ko, nagsimula ako, basurahan lang ito, tapos unti-unti, naging ganito na yung garden ko. Di ba walang imposible pag gusto natin? So, hindi, sa part ko, hindi naman magastos yung pagka-garden ko. Yun nga lang, sipag tsaka tsaga talaga puhunan ko, diskarte. Alam nyo, makagawa kayo ng apat na ganito, marami na. Ito, ginawa natin, isa pa lang to. Tapusin ko to para makita nyo kung gano'ng karami yung itong kalahating ano ba tawag sa ganito, basta itong baon na to, kalahating bao, ito yung magagawa nyo kung gano'ng karami. Kalahati lang to. Ito pa may isa. Hindi kailangan perfect po. So, ito na yung nagawa natin, di ba? Kita nyo, isipin nyo to, isang bao. Yung kalahating bao na to, pwede nyo nang i... Hoy, nagbablog ako, alis! Pwede nang hatiin sa dalawang pots to. Siyempre, hahaluan mo pa ng iba to. So, pagkatapos itong chop na to, pwede nyo po ibilad. May papakita ko sa inyo, may nauna na akong nagawa. So, ito po magiging itsura niya sa 3 days. Kita nyo yan. 3 days po to, ito yung nauna kong batch. Itong ganito kadami, alam nyo ba kung ilang pirasong kalahating buko ito? Ano to, mga 4 o 5 ito? Ito karami, tingnan nyo. Pag natsagaan nyo, ganito siya karami. 4 o 5. Tapos ito yung iba. Nahaluan lang ng akasya kasi inaano ng aso itong lagayan. Dito ko lang sila nilagay. Ito naman, yan ang itsura pag dalawang araw na arawan. So, ang gagawin ko dito, rain or shine, dyan lang sila. Kasi sa panahon ngayon, mas marami namang araw, bihira umulan. So, hindi ko na nililigpit. So, problema ko lang dito, inaano to ng pusa. Itsura niya, oh. Dyan lang siya, bilad. So, yung next ko naman ipakita sa inyo, kasi napansin ko, dati kasi pag nag-chop ako ng bunot, dry, di ba? Pag gumagawa tayo, ginugupit ko pa. Kasi pag kinukutsilyo ko, parang yung kutsilyo ko, maano lang, tawag nun, tumatalbog lang. So, nung nag-try ako, yung bunot ko nabasa, tapos, chinap ko siya, mas madali pala siya. So, ang ginawa ko sa bunot ko, eto. So, itong bunot ko, saglit ko lang to binabad. Wala pa nga isang oras to eh. Ayan. Pag ganito na yung bunot, mas madali siyang i-chop. Kasi nung nag-chop ako ng dry, Diyos ko, tumatalsik lang. Tapos pag ginanya natin o pag hinati natin, walang puwersa po yung paghati ko niyan. Hindi siya matigas. Tulad nito, oh. Ito, oh, walang puwersa, oh. Habang nagdadaldal ako, mas malambot siya ng lihamak pag tuyo.
Kaysa tuyo, yun pala yun. Saan dami disturbo sa vlog ko, oh. Mas tignan nyo pang chinap ko. Ayosin ko lang. Gusto ko lang kasi to share sa inyo kasi dati talaga nag-struggle ako. Pag gusto ko ng Coco Cubes, ginugupit-gupit ko. Ang sakit kaya sa kamay. Pag ganito kakapal, tapos gupitin mo, ang sakit sa kamay. Kasi naiinis ako pag ito gamit ko, naiinis ako tumatalbog lang. Ayaw magputol. Tingnan nyo. Yan o. Oh, mas na madali siyang anuhin. Oh. Eh, kung sa ano to, sa hindi, di pa nga basa yung ilalim eh. Kung basa lang yung ilalim, mas madali siyang itakin. Tsaka isa pa, hindi po siya maalikabok. Hindi siya maalikabok. Hindi pa siya ganun kabasa. Mas madali na i-chop. Ako naman dito, sinasama ko itong mga ito, bunot. Itong mga tagtak na to, sinasama ko yan kasi alam naman itapon natin yan. Sayang naman. Ito yung ibig ko sabihin, no, pag initak mo. Matalas po yung kutsilyo ko. Tumatalbog lang siya. Ewan ko kung nasubukan nyo pag initak mo, parang tumatalbog siya. Kaya naman ito, kung mababad mo siya na medyo matagal-tagal, tapos patuloyin mo muna. Kasi pipiga to eh. Tulad nyo, no, kumipiga. So, pag nababad nyo na siya, alisin nyo na siya sa pagkababad. Para tumagas na yung tubig. Maigi ko yung pagkababad nyo, abot hanggang ilalim. Mas madali na i-chop yan. Patuloyin natin. So, ito ang ginawa natin, basa to siya. So, ang ginawa ko naman dito, pag natapos ko to, binibilad ko po to. Tapos may papakita ko syempre sa inyo para mapakita ko sa inyo na totoo yung ginagawa ko, hindi forma-forma lang ako. Kasi ito talaga yung proseso na ginagawa ko. So, itong ano natin, itong sabu ko, medyo matagal po to, inaabot to siya ng 2 weeks bago matuyo. So, pansamantala lang naman, meron naman ako itong bunot kasi maarawan lang itong bukas, tuyo na to eh. Itong bunot. So, itong ano natin, buko, 2 weeks po yan. So, habang nag-aantay ako matuyo siya, at least may ginagamit ako. Pinakita ko lang sa inyo yung bunot para may idea lang kayo kasi mahirap po talaga sa bunot. So, ganun lang. Ito may pakita ko. So, ito yung ano, Coco Cubes ko. Ah, diba malinis yung pagkaano niya? Kung gusto niyo ng maganda tingnan na Coco Cubes, ayan. Hinalo ko lang kasi ito. Alam naman itapon ko to. Tapos sa ilalim nito, andyan yung ano. Kukupit. Ayan yung kukupit niya, oh. O, diba? Maganda na siya pang aroids. Tapos dadagdag ako na lang siya ng acacia bark. Kung ano maisip kong ilagay dito. O, ayan na yan. Yung buong bunot, yan na yan. May cubes, may fiber, may kukupit sa ilalim. O, combo na yan lahat yan. Walang tapon dyan. Tuyo na po yan. So, ayan, tapos na yung video natin. Pero ito, tuloy ko pa rin to kasi kailangan ko natagitapusin to. Kasi baka mga next day, bisibisihan na naman ako. May gagalaan ako. Ayun, galaan talaga yun. Hindi, may bako asikasuin. So, sana sa video na to, may na-share ako sa inyo na makakatulong po sa inyo. Kasi, alam ko, marami ang gumagamit ng Coco Cubes. So, medyo mahirap gawin nga. Ayun. So, sana may na-share nga ako. Ayun nga. So, ayun na nga. Bago tayo magkalimutan, please like, comment, at share. Huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga next video ko. Tutuloy ko na.